ba sila ng doon eh? Saan na kayo, te? Ah, ibig sabihin, may sasakyan kayong dala? Eh, bakit ang bilis niyo? Ah, metro, tas Daplaya kayo dumaan. Ah, nandito na kayo sa Satwa? Ay sige, nandito pa kasi ako sa nagpatato ako. Mo na lang, tatawagan na lang ito may pagyari dito. Hindi ko nga nakita, yung dala ko lang ay yung kay Ate Pang galing. Sige. Paano nangyayisip yan? Wala. Wow, hindi dito. Medyo may video yung parang kasi. Taman dito. Yung kilos yan. Pasting ato ko. Tama sa psibal. Kung hindi may kopi gitu ka. Kumpay dagom na. Wala. Time.
Ricky. Yan pala Ricky. Ayan. Ang kahit ito. 7. Ay, pala. Ay, 13. Muna. Sakay. Parang di mo na ako pauulitin eh. Yung nakaraan, hindi masyadong magkakilap. Magkakilap masyado. Iba't iba kasi yung sa park.
Sakit. Hindi. Ha? Kasi nakaraan. Ito hanggang ko. Yung nakaraan, hindi ako masyadong nasakit. Kaya nagustuhan ko pa. Isa pa. Gusto ko ipasulat yung pangalan ng anak ko, kuya. Pwede ba doon? Kung ano ang dami natin. Dito sa kamay. Dito sa kamay. Oo. Lagyan ko muna ng kamay. Para hindi ka masakitan. May ganun ka pa. Masakit eh. Oo. Hindi ako nasaktan dito. Sabi ko sa ate ko, magpapasukan na hindi masakit. Tama na mo, hindi ko kaya. Sabi niya. Itrahin mo lang. Paano yun ko lang yung gamot. Puntahan lang ako saglit. Puntahan lang ako saglit. Sige, kuya.
kalidrat ko. Tanang rano ko. Nagpasunog. Taiwan. Ikaw naman, te. Ikaw naman, hindi ka marunong magtato. Hindi. May something na
Ano pa? Hindi na, ha? Rikay. Tunay. What? Bubutikan mo. Ayan. Mainit. Mainit. Nagtulog ako na. Po, kasi. Jay. Puro na ba? Ito pala yun.
ng isip eh. Abs up.
Hello? Yes? Hello? Hello. Yes? You are selling a Honda Pilot car? Yeah, Is it in Dubai or where? Dubai. Dubai. Is it available today to see it? Yeah, yeah. What time? Available today? Yeah. What time? Um, Maybe after 2 or 3 hours I am in Abu Dhabi and I'm moving to Dubai in 1 hour. Okay. Just give me a call. Okay. Could you please send the location on WhatsApp? Yeah, I will share you now. Just say hi on my WhatsApp, please. Okay. Okay. Okay, thank you. Okay. Thanks a lot. Bye. Bye bye. Wala na yung pekla. Sakit ko yan, ha? Nilala mo ako dyan dun sa una, hindi ako nadala eh. Isa kamay mo. Busy ka na ba? Hindi naman. Hindi pa. Basta, ano bang pangalan? Saglit lang mamaya. Tsaka, tag-apat na literal lang mo kuya. Hmm. Ira, tapos K. Lagyan mo lang ng desenda. Parang lettering. Anong pangalan? Ira. A-I-R-A. Tapos, Nasin isa pang K. K-A-Y-E. uy,
Yan. Kabilaan na lang. Mm-mm. Green. Saan yung cake? Okay. Go. Kahit saan naman, tag-isa sila. Dalawa naman yan ay. Yung alak ka. Pwede ba dito na lang kuya? Marami sa kilo. Dito. Spekla? Pangit. Pag mag-anak pa ako sa likod na. Ubusin na Grabe yung katawan. Tanggal mo yun. Sabi nga nung ni ate, mag-aanak daw yung ano, di ba? Yung tato. Uso din sa atin to kuya. Yung mga babae din nakalipa namin, puro tato na din.
hayaan mo lang ngayon. Pare-parehas. Buhok na lang yung braso ko, kuya. Ano na naman, sasakit siya. Punsing. Punsing di. Kayo ano ba? Okay. Go ahead, lipasin lang ata eh. Sige. Sige. Gusto na lang ako. Para kakaroon ka din.
Pakipicture mo nga din sa akin din. Sa cellphone ko. Send ko lang sa anak ko. Hindi ko nalagyan. Nagbili ako ng gay. Hindi ako na lang maglagay. Yung gay pantin. Doon din naman ako yan.